ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap turuan ng puso na tanggapin ang isang tao sa buhay natin ng ganon kabilis. Meron itong pinagdaraan ng proseso at hindi masama na umasa na balang araw ay mabibigyang puwang din sa ating puso ang pagtanggap na yon. Ikaw kabarangay, meron ka bang tao na tinanggap sa buhay mo? Dear Papa Dudut, meron ba kayong tao na hindi ninyo gusto dahil galit kayo sa kanya? Ako kasi ay meron. At yon ang stepfather ko. Pero bago ko ikwento sa inyo isa-isa ang mga dahilan kung bakit hindi ko siya gusto at galit ako sa kanya. Pabati muna ng isang magandang tanghali sa inyong lahat, avid listener at certified kabarangay na talaga ako since nadiskubre ko ang programa ninyo na Barangay Love Stories noong pandemic. Marami akong natutuhan sa mga kwento ninyo lalo na pag ito ay tungkol sa pamilya. Kaya nga na-inspire ako nito na magbahagi ng storya ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lilibet. 31 years old at nagtatrabaho bilang loan officer sa isang bangko sa Quezon City. Pero ang kwentong ibabahagi ko ay magsisimula noong 20 years old ako. Noong edad kong yon, ay may pinakilala sa akin ang mama ko na lalaki. Si Sergio na boyfriend daw niya. Pero imbes na matuwa ay nagalit ako sa mama ko dahil para sa akin ay wala siyang karapatang pumasok sa isang relasyon matapos siyang lokohin at iwan ng tatay ko noong 8 taong gulang pa lamang ako. Hindi sila kasal at matagal na silang hiwalay. Papa's girl ako pero lumaki ako sa poder ng mama ko. At sa paglipas nga ng panahon ay napatawad na ng mama ko ang papa ko at piniling maging civil ang relasyon nila sa isa't isa. Kahit na may sarili ng pamilya ang tatay ko. Ano pong sabi nyo? Nak, makinig ka muna kasi. Narinig ko naman, Ma. Hindi lang ako makapaniwala na naghanap pa kayo ng ibang lalaki. Ay, kinadismay ako pa. Kayo na nung seryo na yon. Paano na po si Papa niyan? Pamilyado na ang papa mo. May mga anak na nga sila ng kinakasama niya, hindi ba? Tsaka matagal na kaming hiwalay. Oo nga po, pero umaasa pa rin ako na baka magkabalikan pa rin kayo. Lalo ngayon na lagi sila nag-aaway ng kinakasama niya. Anong ibig mo sabihin? Kinuwento lang sa akin ng kapatid ko sa chat. Pero hindi pa rin yung garansya na magkakabalikan kami. Wala na nga kaming nararamdaman sa isa't isa eh. Wala kasi pinagpalit nyo na siya sa seryo na yon. Aminin nyo na kasi yung totoo. Hindi ko pinagpalit ang papa mo. Siya nga yung unang nagloko sa amin eh. Siya yung unang nang iwan at ng babae. Pero wala na rin kayo pinagkaiba sa kanya. Anong walang pinagkaiba sa kanya? Dahil lang ba nagka-boyfriend ako? Ganun na nga po. Ano ba kasing hindi mo maintindihan sa sitwasyon? Si Sergio ngayon ko lang nakilala. Kami ng papa mo matagal nang hiwalay. Kahit na. Para sa akin ganun na din po yun. Galit ka lang sa nangyari kaya ganyan ka magsalita. Hindi lang po ako galit. Sobrang sama din po ng loob ko sa inyo. Gusto nyo kasing palitan sa buhay ko si Papa. Papa mo pa rin siya. Hindi ko siya tinatanggalan ng karapatan sa'yo. Mabait naman si Sergio. Siguradong magugustuhan mo siya pag nakilala mo siya ng gusto. Basta bigyan mo muna siya ng pagkakataon. At bakit ko naman gagawin yun? Para makuha niya yung loob ko at lalo ako mapalayo sa papa ko? Lilibet naman, bakit ba ganyan ka? Kung makapagsalita ka sa akin, parang ang laki-laki ng kasalanan ko sa'yo ah. Malaki talaga! Wala akong ginagawang masama. Hindi ako katulad ng papa mo na naglukot ng iwan dahil pinagpalit niya tayo sa iba.
Bakit nung siya? Mabilis mo lang napatawad. Pero ako na nanay mo na sinaktan niya, pinaiyak, ininsulto nung mga panahong yon. Ako na nanay mo na mag-isang nagpalaki sa'yo at nag-aruga. Ganyan mo tratuhin ngayon porque nagka-boyfriend lang ako? Nangako kayo sa akin na hindi kayo magbo-boyfriend. Pero hindi niyo yun tinupad. Tapos magtataka kayo kung bakit ako ganito sa inyo ngayon? Pero hindi pa rin sapat na dahilan yon. Sapat na dahilan yun, Ma. Alam ko na hindi na mabubuo ulit yung pamilya natin. Buo naman ang pamilya natin kahit nung dalawa lang tayo, di ba? Pinaramdam ko naman sa yung pagmamahal ng dalawang magulang. Bonus na lang na maayos ng relasyon namin ng papa mo. Alang-alang sa'yo kaya nakakasama mo na siya at nakakausap. Kaya ano bang sinasabi mo na hindi buong pamilya natin? Para sa akin, hindi pa rin normal ang pamilya natin. Ang gusto kong pamilya yung katulad sa mga kaibigan ko at sa mga kaklase ko. Yung magkasamang tatay at nanay nila sa iisang bubong. Ganun naman tayo dati bago naglukong tatay mo, di ba? Mas pinili niya yung babae niya kaysa sa atin kaya hinayaan ko na lang siya. Di umamin din kayo. Anong inamin ko? Na hinayaan nyo na lang na lumayo sa atin si Papa. Ano bang pinagsasasabi mong bata ka? Siguro nga kayo talaga yung may kasalanan kung bakit siya ng babae. Ano? Hindi totoo yan! Talaga lang ha? Diba? Kulang na lang ipagpalit nyo noon yung pamilya natin sa trabaho nyo. Kaya nga kayo lagi nag-aaway ni Papa Kasi nagkukulang na kayo sa kanya. Hindi totoo yan! Kung may naging pagkukulang man ako sa kanya, hindi pa rin yun sapat na dahilan para maglukos siya. Tsaka, wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan dahil hindi mo alam yung sakit na pinagdaanan ko ng mga panahong yon. Kung may alam ka lang, kakarampot. Kaya ayusin mo yung pananalita mo sa akin, Lilibet. Papa Dudut, matagal-tagal din naman na naging single mother ang nanay ko bago niya nakilala si Sergio. Super close kami as in. Hindi lang kami magnanay, mag-best friend din ang turingan namin sa isa't isa. Kaya nagalit ako ng gusto sa kanya nung naging sila ni Sergio kasi nangako siya sa akin noon na hindi na siya magkakaroon ng karelasyon. Tapos mamukat-mukat meron siyang pinakilala. Kaya nga kahit anong paliwanag niya ay hindi ko siya pinakinggan. Nagalit ako sa kanya kasi sinira niya ang pangako niya sa akin. Nagtampo ako at nagrebelde pero patuloy pa rin nakiusap sa akin ang mama ko na huwag ko siyang tratuhin ng ganon dahil nasasaktan siya. Kaya lang mas nasasaktan ako ng mga panahong yon at para sa akin yung nararamdaman ko lang ang mahalaga. Simula noon ay lumayo ang loob ko sa kanya at hindi na ako nagkukwento sa kanya ng araw ko katulad dati. Madalas na rin akong naiinis sa kanya kahit na wala naman siyang ginagawa sa akin. Hindi na rin ako nakakatagal nakasama siya sa isang lugar. Kaya lagi akong nagkukulong sa kwarto ko pag nandun siya sa sala o sa kusina. Nagmamadali rin akong tapusin ang pagkain ko para makaiwas sa kanya. Kundi kaya ay nagdadahilan na lamang ako para hindi siya makasabay sa pagkain. Ewan ko ba pero pakiramdam ko ay nasasakal ako sa presensya niya, Papa Dudut. At mas lalo lang nadagdagan ang galit ko sa mama ko nung dumanas ang pagpunta ni Sergio sa bahay namin, Papa Dudut. Sa palagay mo, magugustuhan ni Lilibet tong niluto kong sinigang na salmon? Oo naman, paborito niya yan. Alam mo kasi mahilig sa isda yung anak kong yon. At salmon ang paborito niya. Sunod yung bangus tsaka tulingan. Ganun ba? Nakakatuwa naman kasi bihira lang sa mga kabataan yung mahilig sa isda eh. Madalas kasi karne ng baboy o manok. Kumakain din naman siya nun pero mas gusto niya talagang isda. Nung bata yun, pangarap pa nga niya maging isda. Talaga? Oo, ang weird pero pinagbigyan ko na lang. Binili ko ng costume ng isda. Katulad ng mga sirena? Hindi, buntot lang naman yun eh. Pero yung kanya, simula ulo hanggang paa isda talaga. Mukhang seryoso talaga siya sa pangarap niyang maging isda. Oo, kaya tawang-tawa ako pag naaalala ko yun. Papakita ko sa iyo yung picture niya mamaya pagkatapos natin kumain. Oh nak, nandiyan ka na pala. Pasok na po ako sa kwarto. Ha?
Mamaya na, maupo ka na muna rito para kumain. Busog pa po ako. Lilibet naman, paanong busog ka pa naririnig ko na yung tiyan mong kumakalam, tsaka nagluto ang Tito Sergio mo ng sinigang na salmon, di ba paborito mo yon? Oo nga naman. Sabi ng mama mo, paborito mo yung sinigang na salmon at namimiss mo na raw kumain nun. Kaya nagluto ako para sa'yo. Paborito ko nga at namimiss ko nga kumain pero hindi ako kakain kasi luto mo. Lilibet! Totoo naman eh. Akala niyo ba makukuha niyo ako sa pagluluto niya ng paborito kong pagkain? Wala namang masama dun dahil gusto lang namang mapalapit sa'yo ng tito mo. Ayoko nga sabi, di ba? Ayoko mapalapit sa kanya. Huwag mo naman sagutin ng ganyan ng mama mo. Mama mo pa rin siya. Wala kang pakialam. Sino ka ba? Lilibet! Hindi kita pinalaking bastos. Ayusin mo pagsagot mo sa tito mo. Hindi ko siya tito, no? Masyado kayong trying hard na ipagsiksikan sa buhay ko yung boyfriend nyo. Nakakainis tuloy lalo. Hindi ako trying hard at hindi ko pinagsisiksikan sa'yo si Sergio. Ang sa akin lang, igalang mo pa rin siya kahit na hindi mo siya gusto. O sige po, igagalang ko po siya katulad ng gusto nyong mangyari. Pasensya na po kayo, Tito. Pero ayoko pong kumain ng luto nyo kahit na mukhang masarap at paborito ko pa. Kasi kahit na ano pong gawin ninyo, hinding-hindi nyo po makukuha ang loob ko. Kung si Mama na uto po ninyo, ibahin po ninyo ako. Para sa akin, walang pwedeng pumalit sa posisyon ng papa ko sa buhay ko. Hindi ibang tao at lalong hindi kayo. O ayan ma, ginalang ko na po siya katulad ng sinabi nyo. Sana wala na kayong problema doon ha? Ay, ewan ko sa'yo. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sabi ko naman sa inyo, gusto ko nang pumasok sa kwarto ko. Pero pinipilit niyo akong kumain kasabay niyo eh. Hindi ako makikipag-family bonding sa inyo kasama ang lalaking yan. Gusto lang naman ng mama mo na kumain ka. Kung ayaw mo pala nakasama ako, ayos lang naman. Basta kumain ka pa rin kasi mukhang gutom ka na. Itutulog ko na lang tong gutom ko. Hindi ako kakain ng niluto mo. Diyan na nga kayo! Lilibet, bumalik ka rito! Pasensya ka na sa anak ko ha. Hindi ko naman siya ganyan pinalaki pero nagbago lang siya nitong naging tayo. At kahit na anong gawin, hindi ko maintindihan yung dahilan niya. Hayaan muna natin siya. Baka kasi kailangan niya pa ng panahon para matanggap yung relasyon natin. Siguro naninibago pa lang siya. Pero naniniwala naman ako na magiging maayos pa rin ang lahat. Salamat, Sergio. Maraming salamat talaga. Walang anuman. Tara, kumain na tayo. Sige, hahatiran ko na lang mamaya si Lilibet sa kwarto niya. Papadudot nagtatrabaho bilang chef ang stepfather ko at sa restaurant na pinagtatrabahuhan niya sila nagkakilala ni mama. Teacher naman ang mama ko. Basta ang sabi lang niya sa akin noon ay tingin daw ng tingin sa kanya si Sergio kahit na tapos na itong magluto sa harap nila ng mga katrabaho niya. At napansin pa nga yun ng iba nilang mga kasamahan kaya tinukso sila. At bago sila umalis sa naturang restaurant ay naglakas loob daw si Sergio na kuhanin ang numero ng mama ko at doon na sila nagsimulang mag-usap. Kung ilalarawan ko ang personality ng stepfather ko ay masasabi kong mabait talaga siya. Mahinahon magsalita at maalaga. Nakikita ko kung paano niya asikasuhin si mama kapag nasa bahay silang dalawa. Pinaghahanda niya ito ng pagkain at baon para sa pagpasok nito sa trabaho at inahatid sa university na pinagtuturuan nito bago siya pumasok sa pinagtatrabahuhan niya. Hindi rin siya nagmimintis sa pakikipaglapit ng loob sa akin. Pero para sa akin, Papadudot ay nagkukunwari lamang siya para umamo ako sa kanya katulad ng ginawa niya sa mama ko. Kaya kahit na anong gawin niya, hindi tatalab sa akin ang pagpapabida niya. Hindi niya makukuha ang loob ko kasi hindi ako utu-uto, katulad ni mama. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot pagkalipas ng 1 taon ay nagpakasal ang mama ko at ang stepfather ko. Siyempre bilang ayoko nga sa relasyon nila ay hindi ako umattend sa wedding nila. Wala rin namang nagawa ang mama ko kaya tinuloy na lamang nila ang kasal nila kahit na wala ako. Tapos sa bahay na namin tumira si Sergio kaya mas lalo akong nagalit sa kanya. Katulad nung unang beses na bumisita ang stepfather ko noon sa bahay para ipakilala sa akin ni mama.
consistent pa rin siya sa pagkuha ng loob ko kahit na asawa na niya ang mama ko. Pero hindi pa rin ako bumigay kasi ayoko nga sa kanya. Para sa akin ay siyang rason kung bakit wala nang chance na magkabalikan ang mama at ang papa ko. Nang mga panahon kasi na naging sila ng mama ko, on the rocks na ang relasyon ng tatay ko sa kinakasama niya. Umasa ako na baka kapag naghiwalay ang papa ko at ang kinakasama niya ay magkakabalikan sila ni mama para maging buo na ang pamilya namin. Pero dahil nga sa mga nangyari, tinanggap ko na lamang na hindi ako makakaranas na magkaroon ng buo at masayang pamilya. Kaya nga hindi lang isip ko ang sinira ko or sinarado ko para sa relasyon ni na mama at Seryo, kundi maging ang puso ko na rin. Para sa akin ay wala nang saysay na makasama ko pa sila sa isang bubong, lalo na at malaki na naman ako at alam kong kaya ko na ang sarili ko. Kaya nga lingid sa kaalaman ng mama ko, Papa Dudut, nag-apply ako ng trabaho habang nag-aaral. Bale, pumasok po ako bilang waitress sa isang coffee shop, Papa Dudut, at nung nakaipon na ako ng pera ay sinakatuparan ko na ang matagal ko nang pinaplano noon, Papa Dudut. Nak, saan ka pupunta? Bakit ka naglalagay ng damit sa bag mo? Hindi po ba halata? Aalis na ako sa bahay na to. Bakit aalis ka? Saan papunta mo? Wala na po kayo doon, no? Tsaka, ang lakas naman ng loob yung tanungin ako kung bakit ako aalis. Hindi man lang kayo marunong makaramdam dyan. Naturingan pa namang nanay ko kayo pero wala rin. Dahil ba to sa pagpapakasal namin ni Seryo? Ano pa nga ba? Yun lang naman yung problema natin dito di ba? Nagmamahalan kami. Ano bang mali doon? Maling-mali yun kasi nagpatali ka na talaga sa kanya. Hanggang ngayon ba naman pinipilit mo pa rin na magkakabalikan kami ng papa mo? Oo! Umaasa pa rin ako pero sinira nyo na yung pag-asang yun. Kaya ngayon nakasal na naman kayo, mas maganda siguro kung bumukod na ako. Hindi mo naman kailangan bumukod Pwede tayong magsama-sama rito. Ayoko nga kayo makasama, di ba? Hindi ko nga matagalan ang presensya ng Seryo na yun pag nandito sa bahay nung hindi pa kayo kasal Tapos ngayon na mag-asawa na kayo, mas lalong ayoko na tumira dito kasama kayo. Ilang beses ko bang dapat sabihin na mabait si Seryo? Kahit ilang beses mo siyang binastos, ni minsan hindi siya nagalit sa'yo. Pinagpapasensyahan ka niya dahil desidido siyang makuha ang loob mo. O anong gusto niyong gawin ko? Sana sinubukan mo man lang natanggapin siya bilang stepfather mo. Sana binigyan mo siya ng chance na patunayan ang sarili niya sa'yo. Hindi ko nga kailangan ng bagong tatay, di ba? Meron na akong tatay! Bakit ba kasi puro na lang yung tatay mong bukang bibig mo wala rin naman siyang pakialam sa'yo? Ha? Anong sinabi niyo? Totoo naman, di ba? Kailan ba yung huling beses na nakapunta ka sa bahay nila? Tsaka sabi mo, ayaw sa'yo nung kinakasama niya. Madalas ka pang paalisin kaya sabi ko pag inulit niya pa yon, ako nang makakalaban niya. Kahit na mukhang wala nang pakialam sa akin ng papa ko, hindi pa rin dahilan yung para pilitin niyo ako mapalapit sa asawa ninyo. Nak naman, ba't pa kasi ganyan ka? Bakit ang tigas ng puso mo sa stepfather mo? Kahit man lang sana alang-alang sa akin, subukan mo siyang kilalanin. Bakit ko gagawin yun? Hindi niyo nga ako iniisip nung naging kayo, di ba? Baka nakakalimutan niyo, ma. Nangako kayo sa akin na hindi na kayo makikipagrelasyon. Pero bakit may pinakilala na lang kayo na boyfriend ninyo? Sinira niyo yung pangako niyo sa akin Tapos ngayon gusto niyo tanggapin ko yung asawa niyo sa buhay ko bilang stepfather ko? Sinubukan ko namang tuparin yung pangako ko sa iyo Kaya nga ilang taon din akong hindi nagkaroon ng karelasyon kasi nag-focus ako sa pagpapalaki sa iyo. Bakit bigla niyo naman sinusumbat sa akin ang bagay na yan? Ginusto niyo rin naman na palakihin ako, di ba? Kung ayaw niyo pala, di sana binigyan niyo na lang ako sa papa ko. O di kaya naman niligaw niyo na ako sa kalye nung bata pa lang ako. Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi ko magagawa yun sa'yo dahil anak kita. Tsaka, ikaw na lang ang meron ako kaya bakit kita ibibigay dun sa tatay mong nang iwan sa atin? Ewan ko sa inyo, ma. Mukhang kahit na anong gawin ko, hindi niyo talaga maiintindihan yung nararamdaman ko.
Kaya tama lang talaga ang desisyon ko na umalis sa bahay na to. At saan ka naman pupunta kapag umalis ka? Nag-aaral ka pa, Lilibet? Hindi mo pa kaya ang sarili mo. Yun ang akala nyo. Palibasa kasi maliit na bata pa rin yung turing nyo sa akin eh. Ipapaalala ko lang sa inyo, Ma. Malaki na ako at may kakayanan na ako magdesisyon para sa sarili ko. Tsaka kumikita na rin naman ako ng pera dahil may trabaho na ako. Ano? At anong klaseng trabaho yan? Nagtatrabaho ako bilang waitress sa isang coffee shop para makaipon ng pera at makalis na sa bahay na to. Bakit di mo lang sinabi sa akin? Bakit ko naman sasabihin sa inyo? Kasi mama mo pa rin ako. Kahit nagalit ka sa akin, dapat sinasabi mo pa rin sa akin yung mga ginagawa mo. Di ba, ganun ka naman sa akin noon? Noon yun, Ma. Pero hindi na ngayon. Malaki na ang pinagbago ko kasi kayong nagtulak sa akin na lumayo ang loob sa inyo. Kaya hindi niyo ako mapipigilan ng umalis sa bahay na to kasi ayaw ko na nga kayong kasama. Lalo na yung asawa nyo. Papa Dudut, hindi ko pinakinggan ang iyak at pakiusap ni Mama ng mga panahong yon. Naging matigas ang puso ko para sa kanya nang ituloy ko ang pag-alis ko sa bahay namin. Para po sa akin, yun ang unang hakbang ko para maging malaya sa pamilya naming matagal na rin namang wasak. Tumuloy ako sa isang maliit na apartment kung saan ay naging roommate ko doon ang kaklase ko. Nag-working student ako at kahit na mahirap sa akin na walang nanay na nag-aasikaso ay tiniis ko pa rin para lamang mapangatawanan ang pag-alis ko sa amin. Laging tumatawag o nagchat-chat sa akin ang mama ko pero hindi ko siya sinasagot o sinisin man lang. Nami-miss na raw niya ako at gusto niya akong makita. Pero ayoko siyang makita kahit na miss ko na rin siya ng mga panahong yon. Mas nananaig kasi ang galit ko sa kanya at sa desisyon niyang pakasalan ang stepfather ko. Para sa akin ay mas binili niya ito kaysa sa sarili niyang anak kaya dapat pagdusahan niya ang kapalit ng desisyon na yon. Inabala ko na lamang ang sarili ko sa pag-aaral at pagtatrabaho para makalimutan ko ang pinagdadaanan ko. Hindi ko na malaya na mabilis palang lumipas ang isang buwan, Papa Dudut. Ay. Sa wakas, nakaupo rin. Nakakapagod tong araw na to, grabe. Oo nga eh. Buti na lang closing na. Kaya nga eh, sakit na naman ang katawan ko nito. Hindi pa naman ako kagad makakatulog nito pag uwi sa apartment. Mag-review pa kasi ako para sa exam namin bukas. Medyo gahol na nga eh. Pareho tayo. Medyo gahol na rin ako kasi busy din sa ibang school activities. Nasabi mong member ka rin ng publication nyo, di ba? Oo. Ang galing mo nga kasi napagsasabay-sabay mo yan. Pati nag-working student ka rin. Hindi ka ba nahihirapan? Kasi ako talagang hirap na hirap eh. Nahihirapan ako pero masaya naman ako sa ginagawa ko eh. Masaya rin naman ako sa ginagawa ko. Kasi kumikita na ako ng pera. Nabibili ko na yung mga gusto ko. Pero nakakapagod pa rin talaga. Pagod ka na physically, pagod ka na rin mentally. May choice ka naman kung gusto mo nang tumigil sa pagtatrabaho para makapag-focus ka sa pag-aaral mo. Di ba nabanggit mo na kaya ka pa rin naman pag-aralin ng mama mo kasi may trabaho naman siya? Oo, pero ayokong umasa sa kanya eh. Tsaka, kaya nga hindi na ako nakatira sa amin ngayon dahil galit ako sa kanya. Ah, okay. May conflict pala kayo. Oo, at galit ako sa kanya. Gusto mo bang malaman kung bakit? Sige, kung sasabihin mo. Galit ako sa kanya kasi nagpakasal siya dun sa boyfriend niya. Noon pa man, hindi ko natanggap yung relasyon nila. Bakit? Kasi umaasa pa rin ako nun na magkakabalikan sila ng papa ko. Kaya nga nagulat ako tsaka nagalit nung malaman kong may iba na siya. Tapos napuno talaga ako nung nagpakasal sila. Para kasi sa akin, sinira niya yung pangako niya na hindi makikipagrelasyon sa iba eh. Sandali. Ibig mo bang sabihin hiwalay na sila ng papa mo bago siya nagpakasal dito sa boyfriend niya? Oo, matagal na. 8 years old pa lang ako. Hindi naman sila kasal, pero nagsama sila sa iisang bubong. Kaso, nagloko si Papa eh. Naghanap ng ibang babae dahil masyadong busy si Mama sa trabaho.
Kaya para sa akin, kasalanan niya kung bakit nasira ang pamilya namin. Para sa akin, kung may pagkukulang man ng mama mo, hindi sapat na rason na humanap ng iba ang papa mo. Ano bang dapat ang ginawa ni Papa? Inayos yung pamilya nyo. Dapat mas inunawa niyang sitwasyon. Mas naging pasensyoso. Ewan ko. Pero para sa akin si Mama talaga yung may kasalanan. Wala naman ako sa posisyon para baliwalain yung nararamdaman mo. Kung sa tingin mo mas malaking kasalanan ng mama mo, sana mahanap mo pa rin yung pagpapatawad dyan sa puso mo. Ewan ko kung kaya ko pang patawarin siya kasi alam mo sa totoo lang, ang laki na ng panghihinayang ko sa samahan namin eh. Sobrang close kami noon bago siya nagkaroon ng boyfriend. Matanong ko lang, kumusta tong stepfather mo? Okay naman. Masasabi ko na mahaba ang pasensya niya, mahinahon magsalita, tapos mahal na mahal niya ang mama ko. Magaling din siya magluto kasi chef siya eh. Pero ayoko pa rin mapalapit sa kanya. Kasi feeling ko, inaagawan niya ng pwesto yung papa ko sa buhay ko. Tingin ko hindi naman gano'n ang intensyon ng stepfather mo. Talaga? Gusto lang niya mapalapit sa'yo kasi anak ka ng asawa niya. Para sa akin, kung malinis naman yung intensyon niya, walang kaso doon. Ay, kaya lang hindi ako katulad mo mag-isip eh. Galit ako sa kanya at galit din ako sa mama ko. Kaya nga umalis ako sa bahay namin. Okay lang yan. Sabi ko nga, hinding-hindi ko babaliwalain yung feelings mo kasi ikaw ang nakakaramdam niyan. Pero salamat kasi na-appreciate ko na nagkwento ka sa akin. Gusto ko lang din kasing may mapaglabasan itong sama ng loob ko. Ang bigat na rin kasing dalin eh. Basta nandito lang ako kung gusto mo na makakausap. Handa akong makinig at maging kaibigan sa'yo. Papadudot katrabaho ko si Fred sa coffee shop na pinapasukan ko. Barista naman siya doon pero katulad ko ay isa rin siyang working student. Kapwa ko siya third year student at siya lang naman ang sumusuporta sa pag-aaral niya. Laki po sa hirap si Fred at wala na siyang tatay matapos nitong mamatay sa sakit noong 16 anyos pa lamang siya. Tapos ay may 3 pa siyang nakababatang kapatid na pare-pareho ring nag-aaral. Ang mama lang din nila ang nagtaguyod sa kanilang magkakapatid kaya nga porsigido siyang tulungan ito. Doon na siya nag-working student para kahit paano ay hindi na niya iasa sa mama niya ang pambaon niya at panggasto sa eskwelahan. Mabait si Fred, gentleman at gwapo. In fact, maraming nagkakagusto sa kanya lalo na ang mga kapwa namin estudyante noon. May mga pagkakataon na siya lang talaga ang pinupuntahan ng mga ito sa shop namin para makasilay sa kanya. Nung una ay wala naman akong pakialam sa bagay na yon hanggang sa maging ako ay nagkagusto na rin kay Fred. Kaya lang ay hindi ako yung klase ng babae na umaamin sa mga crush nila magkamatayan man. Nagpatuloy ang pagiging close namin ni Fred hanggang sa siyang nag-confess na matagal na niya pala akong nagugustuhan. Doon na nga nagsimula ang espesyal naming pagkakaibigan lalo nang ligawan niya ako. Hindi nagtagal ay sinagot ko rin siya at naging kami at masayang masaya ako. Si Fred ang naging pahinga ko sa mga nakakapagod na sitwasyon at pagkakataon. At aaminin ko na doon ko mas naunawaan ng mama ko nang maging sila ng stepfather ko. Kaya nga hindi ko na lang namamalaya na unti-unti palang lumalambot ang puso ko sa mama ko. Sinisin ko na mga chat niya sa akin at nakikipag-usap na rin sa kanya sa call. Pero sandali lang naman yon. At kung may free time lang ako, madalas kasi busy ako sa trabaho at sa pag-aaral. Pero hindi ko pa rin sinasabi sa mama ko papadudot ang kinakaroonan ko. Hanggang isang araw ay nakatanggap ako ng chat mula sa stepfather ko na nagsasabi sa akin papadudot na nasa ospital daw ang mama ko ng panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kahit na nagsimula na kaming mag-usap ulit ni mama, ay hindi pa rin ako masyadong nagsasabi sa kanya. Siguro kasi ayoko lang na ibaba ang pride ko kaya nagmamatigas pa rin ako na tuluyan nang makipagbati na sa kanya. Lahat ng yon ay nakwento ko sa boyfriend kong si Fred at
Pinakinggan lamang niya ako hanggang sa gumaan ang nararamdaman ko. At kapag kailangan ko ng payo ay saka lang siya nagsasabi. Malaking bagay sa akin na nandyan si Fred para makinig sa mga hinaing ko sa buhay ko. Noong nalaman ko na nasa ospital si Mama ay nagdalawang isip pa akong puntahan siya kahit na alalang-alala na ako. Nahihiya kasi ako sa nanay ko at baka kung ano ang sabihin niya sa akin pero kinumbinsi ako ni Fred na puntahan daw namin si Mama. Bale, sinamahan niya ako. Okay naman na ang Mama, over fatigue lang daw. Ayos na ang pakiramdam niya pero pinayuhan pa rin siya ng doktor niya na manatili sa ospital ng ilang araw. Ang stepfather ko ang palagi nagbabalita sa akin ng kalagayan ng mama ko. Kaya naman nabawas-bawasan na ang pag-worry ko at nang pumunta nga kami sa ospital para bisitahin siya ay laking tuwa ni Mama pagkakita sa akin. Sabi ng stepfather ko ay bigla raw sumigla ang Mama kasi nakayakap na niya akong muli at nahalikan. Lalo tuloy akong nakonsensya kasi nagawa ko pa siyang tiisin ng ilang buwan. Pinakilala ko na rin sa kanila ng stepfather ko si Fred bilang boyfriend ko at naging maayos naman yon. Hindi ko rin nakalimutang magpasalamat sa stepfather ko dahil hindi niya pinabayaan si Mama lalo na at wala ako sa tabi niya ng mga panahong yon. Makalipas nga papadudot ang isang taon, graduation na namin sa kolehiyo ni Fred. Siyempre umattend ang Mama at ang stepfather ko at sobrang proud na proud sila sa amin ng boyfriend ko. Niyakap ako ng mahigpit ni Mama at ganon din ako sa kanya. Paulit-ulit pa rin ako nag-sorry sa pagrebelde ko noon pero sinabi niyang matagal na niya akong napatawad. Hindi niya raw ako kayang tiisin kasi anak niya ako. Niyakap ko rin ang stepfather ko bagaman nandun pa rin ang pagkailang. Pero lalo kong napatunayan sa sarili ko na mabait talaga siya. Mapagkalinga at hindi marunong magtanim ng galit. Mabilis na lumipas ang 6 na taon na engaged na kami ni Fred after 3 years of living together. Plano na namin magpakasal sa susunod na taon. Simple lang naman ang proposal niya at ginawa niya yon sa movie date namin sa nirerentahan naming apartment 1 week after my 28th birthday. Pero hindi ako kaagad nag-post sa social media dahil sinulit muna namin ni Fred ang sandaling yon. Kaso syempre excited kami kaya naman plinano na namin lahat-lahat hanggang sa mga guest namin at role na gagampanan nila sa wedding namin. Church wedding ang gusto namin at alam ni Fred na pangarap ko ang ganong klase ng kasal. At kahit hanggang bago matulog ay nag-uusap pa rin kami tungkol sa kasal namin. Tapos may bagay na bumabagabag sa akin ang mga panahong yon. Dahilan para masabi ko ito sa mapapangasawa ko, Papa Dudut. May naisip ka na kung sinong best man mo, Han? Oo, yung best friend ko si Luis. Naku, siguradong matutuwa yun. Sigurado yan. Tagal na nun hinihintay na ikasal tayo. Tapos inunahan na ako na siya raw dapat ang best man ko. Ikaw, may mga listahan ka na ba ng mga bridesmaid mo? May naiisip na ako pero tingnan ko pa rin kung sino yung makakapunta. Yung iba kasi nasa malayong lugar na nakatira tsaka nagtatrabaho. Karamihan sa kanila mga classmate ko nung college na naging kaibigan at parang kapatid ko na rin. Oo, tama rin naman. Pero bukas ko na iisipin kung sino-sino ang gusto kong maging groomsmen. Kaya nga, masyado tayong excited. Siyempre, sa wakas, mapapakasalan ko na yung babaeng mahal ko. Nako, kahit kailan, napaka-bolero mo talaga. Hindi kaya yun bola. Pagsasabi lang yun ng totoo. Oo na. Kahit kailan, napaka-sweet talaga ng boyfriend ko. Correction! Fiancé mo na ako and soon to be your husband. Hindi na ako makapaghintay na matawag kang my husband. Ako rin. Tapos ikaw naman tawag ko sa'yo, my wifey-wifey. Parang habang tumatagal, lalo tayo nagiging corny, no? Ganon naman talaga pag in love. Oo na. Pero, kailan mo pala planong sabihin sa mama at stepfather mo yung tungkol sa engagement natin? Kailangan ba talaga?
Hindi ko pa alam eh. Gusto ko sana silang sorpresahin at gawing extra special yung pagpapaalam ko sa engagement natin. Magandang idea yan. Basta sabihan mo lang ako ng pwede kong maitulong. Okay. Ay, Lalim nun ah. May problema ka ba, Han? wala naman. May iniisip lang Pwede mong sabihin sa akin. tungkol sa stepfather ko. Kung ano man yon, handa akong makinig. Hanggang ngayon kasi, hindi pa rin ako makapaniwala na magiging okay kami. 'Di ba? Natatandaan mo nun kung gaano ako kagalit sa kanya? Oo, natatandaan ko nga yun. Sinabi ko pa nga sa sarili ko na hinding-hindi niya makukuha yung loob ko. Na kahit na ano pang gawin niya, hindi niya mapapalitan sa buhay ko ang papa ko. Pero mali pala ako. Kasi sa paglipas ng mga taon, napalapit na lang yung loob ko sa kanya. Di ko na malayan. Nung unang beses ko palang nakita yung stepfather mo dun sa ospital, ramdam ko na mabait siyang tao. Nakita ko yung pagmamahal at pag-aalala niya sa mama mo. Kahit na mukhang puyat at pagod na rin siya sa pagbabantay. Tapos nung nagkakwentuhan kami, sinabi niya na takot siya nung sinugod niya sa ospital ang mama mo matapos mawala ng malay sa bahay niyo. Talaga? Oo, sinabi niya na hindi niya kakayanin sakaling mawala sa kanya yung babaeng pinakamamahal niya. Ramdam na ramdam ko yung takot at sensiridad niya. Kaya alam ko na nasa tamang tao ang mama mo. Tapos ako naman nagtanim ng galit sa kanya. Kasi akala ko sinira niya yung tsansa na magkakabalikan sina mama at papa. Eh kung tutuusin, wala naman talaga siyang sinira dahil matagal nang sira ang pamilya namin pagkatapos ngang magloko ni papa. Hindi ko lang talaga matanggap na ginawa yun ng papa ko sa mama ko. Lalo na't close kami. Papa's girl talaga kasi ako eh. Pakiramdam ko tuloy, sama-sama akong anak. Nakaraan na naman yun. Nakapag-sorry ka na rin sa kanilang dalawa at maayos na rin ang relasyon niyo sa ngayon. Kaya nga masayang masaya ako kasi nahanap mo dyan sa puso mo yung pagtanggap at paghingi ng tawad. Ewan ko ba? Minsan naisip ko, hindi ko deserve magkaroon ng stepfather na kasing bait ni Seryo. Deserve mo. Kaya nga nagkakilala sila ng mama mo at naging mag-asawa. Salamat Hana sa pagpapagaan mo ng loob ko. Walang anuman. Basta isipin mo lang na pwede ka pang bumawi sa kanila ng mama mo. Kasi kahit na mag-asawa na tayo, sila pa rin naman ang magulang mo. Oo, babawi talaga ako sa kanila, lalong-lalo na sa stepfather ko. Papadudot, sa totoo lang ay may punto ang lahat ng sinabi ni Fred tungkol sa stepfather ko. Sa loob kasi ng ilang taon na naging bukas ako sa relasyon nila ni Mama, ay lalo kong napatunayan kung gaano siya kabuting tao. Kaya nga tuluyan ang lumambot ang puso ko para sa kanya. Pero nahihiya pa rin ako sa kanya kaya nga nakatulong ang pag-uusap namin yun ni Fred para maging buo ang desisyon ko sa pinaplano kong papel na gagampanan niya sa kasal namin ng fiancé ko. Hindi pa namin nasasabi sa parents ko ang tungkol sa engagement namin at planong pagpapakasal ni Fred. Naisip kong sorpresahin sila at ipaalam yon sa kanila sa birthday ng stepfather ko. Kabado nga ako pero buti na lang dahil pinakalma ko ng fiancé ko. First time ko kasing gagawin ng bagay na yon kaya sana'y magawa ko ng maayos at masabi ng malinaw ang lahat-lahat ng nasa puso ko. Simpleng dinner lang sa labas ang naging birthday celebration ng stepfather ko. Kami lang dalawa ni Mama ang kasama niya dahil nasa seminar pa si Fred at kinabukasan pa ang uwi niya. Pero in-update ko siya sa mga nangyayari. Naging maayos naman ang dinner na yon at bago matapos ang gabi sinabi ko na nga sa kanila ang sorpresa ko. Ma, may sasabihin po pala ako sa inyo ni Tito Seryo. Ano yun, anak? Ikakasal na po kami ni Fred. Nag-propose na po siya sa akin. Talaga? Kung ganun, masaya ako para sa inyo. Tingnan niyo po yung singsing na binigay niya, oh. Ang ganda po, di ba? Oo nga, ang ganda nga. Congratulations sa inyo ni Fred.
Sa wakas, magkakaroon na kami ng apo ng mama mo. Ano ka ba naman? Hindi pa buntis si Lilibet ko, ikakasal pa lang sila. Papunta na rin yun doon. Oo na. Alam mo ba, tong stepfather mo, excited na talaga maikasal kayo ni Fred eh. Ang tagal nyo na rin kasing magkarelasyon at tingin talaga namin, kasal na lang ang kulang sa inyo. Oo nga po eh. Pero syempre, nag-ipon muna kami para naman handa kami kung sakaling pasukin na namin ang pagpapamilya. Sa ekonomiya kasi natin, parang ang hirap ng bumuhay ng isang bata. Pero masarap pa rin ang magkaroon ng anak. Kayang-kaya niyo yan ni Fred. Naniniwala ako sa batang yun pagdating sa pag-handle ng pamilya. Basta, tandaan niyo palagi na higit kanino man, magkakampi kayo. Lagi niyo yun isipin. Sakaling dumaan kayo sa mga problema bilang mag-asawa. Kayo laban sa problema, hindi kayo laban sa isa't isa. Tatandaan ko po yung mga payo nyo, Papa. Anong sabi mo? Tama ba yung narinig namin, Nak? Tinawag mong Papa ang tito seryo mo? Opo, Ma. Simula ngayon, Papa na po yung itatawag ko kay Tito Seryo. Salamat, Nak. Pakiramdam ko, yan na yung pinakamagandang regalo na natanggap ko ngayong birthday ko. Pasensya na kayo kung natagalan bago ko natanggap sa sarili ko na hindi ang tatay ko ang nagmahal sa amin ng mama ko, kundi kayo. Hindi ang tatay ko ang kasama ko sa graduation ko noon para mag-cheer at maging proud sa akin, kundi kayo po ni Mama. Hindi ang tatay ko ang nagturo sa akin magluto ng masarap na recipe, kundi kayo po. At kahit na hindi ko kayo totoong tatay, tinuring niyo ako na parang tunay ninyong anak. Para sa akin, tunay na anak kita, Lilibet. Kaya naman wala akong hindi kayang gawin alang-alang sa'yo. Mahal na mahal ko kayo ng mama mo. Mahal na mahal ko rin po kayo, Pa. Salamat po sa pag-aalaga kay Mama, sa pagmamahal sa kanya. Yun kasi yung mga bagay na hindi niya naranasan noon sa tatay ko. Walang anuman yun. Tungkulin ko na tuparin ang mga pangako na sinumpaan ko sa harap ng Panginoon nang pakasalan ko ang mama mo. Kaya nga laking pasasalamat ko talaga sa Diyos dahil dumating sa buhay ko si Seryo. Pinaranas niya ulit sa akin magkaroon ng taong magmamahal sa akin, mag-iingat at mag-aalaga. At ngayon, kayo naman ni Fred ang ikakasal at susumpa sa harapan niya na magsasama sa hirap at ginhawa. Pero, kailan niyo ba plano magpakasal talaga? May petsa na ba? Opo, next year po. Inaayos na po namin ni Fred ang lahat-lahat. Basta, masayang-masaya kami ng mama mo para sa inyo ni Fred. Congratulations ulit, anak. Salamat, Papa. Pero may request po pala ako na sana mapagbigyan nyo. Ano ba yun? Sabihin mo lang, basta kaya ko. Gusto ko po na kayo ang makasama ko. Gusto ko na kayo yung maghatid sa akin sa altar, Papa. Papadudot, nakita kong nangilid ang luha sa mga mata ng stepfather ko nang sabihin kong gusto ko na siyang maghahatid sa akin sa altar. Papunta sa mapapangasawa ko. Naiyak din si Mama kasi pareho nilang hindi ine-expect ang bagay na yon. Pero desidido na akong ibigay sa kanya ang tungkuling yon. Lalo na siya ang itinuring kong best man sa buhay ko. Sunod sa aking asawa na si Fred. Hindi nagtagal ay kinasal kami ni Fred at yon ang pinakamaligayang araw ng buhay ko. Sa kasalukuyan ay buntis na ako sa second baby namin ni Fred at masayang masaya ang mga magulang ko dahil nga nagkaroon na sila ng mga apo sa amin. Kitang-kita ko kung gaano sila ka-close sa mga anak namin, lalo na ang papa ko. Malaki rin ang pasasalamat ko sa Diyos dahil pinatunayan niya na hindi lahat ng tao ay katulad ng tatay ko. Dahil merong mga tao na katulad ni Papa Seryo, yung bang bukal sa puso kong magmahal at kumalinga. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat po sa Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay?
Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Sa buhay mag-asawa, madalas na nauuna ang paghihirap bago ang kaginhawahan. Paraan kasi yon para lalong mapatatag ang kanilang relasyon at pagsasama. Ikaw kapuso, handa ka bang samahan ang taong mahal mo sa hirap at ginhawa man ng iyong buhay? Dear Papa Dudut, kapag nahanap at nakilala mo na ang taong ramdam mo na para sa iyo, ay gawin mo ang lahat para maiparamdam sa kanya ang pagmamahal mo sa lahat ng oras. Ang buhay kasi natin ay may limitasyon lamang. Kaya dapat na sinusulit natin ang bawat segundo, minuto, oras o araw na pwede nating makasama ang taong mahal natin. Para kapag dumating ang araw na mawala ang isa sa inyo, ay wala tayong kahit na anong pagsisihan dahil nagawa nating maging masaya sa mga oras na kasama natin sila, Papa Dudut. Isang mapagpalang araw sa iyo, Papa Dudut, at sa lahat ng iyong mga tagapakinig. Tawagin mo na lamang akong Roger, 65 years old at isang dating magsasaka dito sa Davao de Oro. Matagal na po ako nakasubaybay sa inyong programa na Barangay Love Stories. Hilig kasi talaga namin ang asawa ko na si Aliana ang makinig ng radyo. At ikaw talaga, Papa Dudut, ang pinaka-paborito naming DJ sa lahat. Lalo na itong programa mo na palaging nagpapaiyak noon sa asawa ko. Mababaw kasi ang luha niya, kaya naman kapag madrama ang inyong kwento ay mabilis siyang napapaluha. At minsan niya ring nabanggit noon na sana'y marinig niya ring binabasa ninyo ang kwento naming dalawa. Papa Dudut, nakilala ko si Aliana sa isang fiestahan dito sa aming lugar. Nabighani ako sa ganda niya, kaya nakipagkilala kaagad ako sa kanya. Nalaman ko din noon na kaibigan siya ng isang kasamahan ko na magsasaka din. Kaya nagpatulong ako sa kanya para mapalapit kay Aliana. Naglakas loob na rin po ako noon na ligawan siya, Papa Dudut. At hindi po naging madali ang lahat dahil masungit ang tatay ni Aliana. Pero ginawa ko ang makakaya ko para makuha ang loob at tiwala ng mga magulang niya. At pagkalipas ng isang taon na panliligaw ay sinagot na rin niya ako, Papa Dudut. Malapit na rin ako sa pamilya ni Aliana noon at botong-boto talaga silang lahat sa akin. Kaya nasa amin ang buong suporta nila noong panahong yon, Papa Dudut. Kaya nang nagpakasal na nga kami ni Aliana ay lahat sila ay naging masaya. Kaya nga lang, Papa Dudut, ay hindi kaagad kami biniyayaan ng anak ng asawa ko. Nang magpatingin kami sa doktor ay pareho naman daw kaming walang diferensya. Kailangan lang daw talaga namin na maghintay at iwasan ang stress para makabuo na kami ng anak. At noon nga ay napatunayan ko na walang hindi ibibigay sa atin ng Diyos. Basta marunong tayong magdasal at maghintay para sa kanyang tamang oras. Dahil pagkalipas ng 5 taon na paghihintay namin mula nang makasal kami, ipinagbuntis na rin ni Aliana ang magiging anak namin noon, Papa Dudut. Mahal, maupo ka na lang muna dyan. Ako nang magliligpit nitong mga pinagkainan natin sa lamesa. Tutulungan na rin kitang mag-ayos dito sa lamesa kasi ang dami nito mga nakakalat. Sina nanay at tatay kasi, kapag dumadalaw dito sa bahay natin, palaging bitbit ang mga kapatid ko tsaka mga pamangkin. Sinabi mo pa, para tuloy tayong may munting pistahan dito sa bahay tuwing araw ng linggo.
Mabuti na lang mahal, mahusay ka ng magluto. Hindi naman ako magiging mahusay sa pagluluto kung hindi mo ako tinuruan. Ibang klase na nga mga inihahain mong pagkain ngayon, mahal. Pwede nang ilaban sa mga kilalang restaurant. Lalo na yung sisig na niluto mo kanina, gustong gusto ni tatay. Napansin ko rin yun kasi nakarami siya ng kanin kanina. Kinabahan pa ako kasi nung unang beses na natikman niya yung luto ko, hindi na siya nag-ulam at puro kanin na lang ang kinain niya. Naalala ko yan, mahal. Tapos paulit-ulit niya pang sinasabi no na sana raw sa labas na lang tayo kumain dahil nawalan siya ng gana sa mga niluto mo. Pero nakita mo naman kanina, si tatay ang pinakamaraming nakain sa atin na kanin at ulam. Mabuti na lang talaga at natutunan ko na sa wakas ang mga teknik mo sa pagluluto. Hindi na ako titignan ng masamahan ni tatay sa tuwing magkakasama tayong kumain. Nako, makapanganak lang talaga ako. Magluluto na ulit ako. Baka kasi yung mga luto ko naman ang hindi nyo na magustuhan sa susunod. Mahal, kalawangin man niyang husay mo sa pagluluto, kakainin ko pa rin ang lahat ng pagkain na ihahain mo sa akin. Basta luto ng mahal ko, automatic na masarap yan sa panlasa ko. Ang bolero naman ang asawa ko. Ay. Pero grabe, ang bait ng Diyos, no? Akala ko kasi talaga, hindi na matutupad ang paulit-ulit nating pagdarasal sa Kanya. Pero ito at konti na lang, mayayakap na natin ang anak natin. Mabait naman kasi talaga ang Diyos, mahal. Napatunayan ko na yun nung araw na nakasal tayong dalawa. Dahil pinakita niya sa akin na meron talagang tao na darating para kumpletuhin ang buhay ko. At mas makokompleto na tayo sa oras na makasama na natin si baby. Ang sarap namang pakinggan nun, mahal. Pero tama ka. 2 buwan na lang at matatawag na rin tayong isang kompletong pamilya. Ay, excited na talaga ako na medyo kinakabahan. Oh, bakit ka naman kinakabahan? Eh ako yung mga anak. Iniisip ko lang, mahal, na mauna pa akong himatayin sa'yo dahil sa kaba at pagkataranta ko. Nako, yan ang wag na wag mong gagawin, ha? Dahil kailangan ko ng masasabunutan habang umiiri na ako sa loob ng ospital. Hala, kailangan ko na palang magpagupit ng buhok para hindi masyadong masakit ang magiging pagsabunot mo sa akin. Sira ka talaga. Ay, sana talaga maging maayos ang lahat sa panganganak ko. Lalo na ngayon na lampas 30 na ang edad ko. Magiging maayos yan, mahal. Dahil araw-araw kong pinagdarasal na sana maging ligtas ka at ang magiging anak natin. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. At ibibigay niya sa atin ang oras na to para maging isang kompleto at masayang pamilya na tayo. Papa Dudut, lumaki ako na malayo sa totoong pamilya ko. Ang kwento sa akin ng kinalakang kong lola ay pinaampun ako sa kanya ng mga magulang ko noong 1 taong gulang pa lamang ako. Hindi na raw kasi ako kayang buhayin at alagaan ng mga magulang ko. 15 taong gulang naman ako nang mamatay ang lola ko na nag-alaga sa akin. Pero hindi ko na rin hinahanap pa ang tunay kong pamilya. At nang makasal kami ni Aliana ay nangako ako noon sa simbahan, sa asawa ko at pati na rin sa sarili ko na hindi ko hahayaan na magkahiwa-hiwalay kami ng magiging pamilya ko. Gagawin ko ang lahat para manatili kaming buo at magkakasama sa hirap at ginhawa. Nang magdalang taon na nga ang asawa ko, Papa Dudut, ay sobra-sobra na talaga akong nagpapasalamat sa Poong May Kapal noon. Yun kasi ang matagal ko nang pinagdarasal talaga sa kanya, ang mabigyan kami ng anak ng asawa ko at matawag na isang ganap na pamilya. Kaya lang, Papa Dudut, isang malaking pagsubok ang biglang dumating sa buhay namin ni Aliana. Kung kailan handa na kaming lahat para sa magiging bagong miyembro ng aming pamilya, ay saka naman may nangyari na susubok sa aming katatagan. Ang pinakahihintay naming araw noon na inaasahan naming magiging pinakamasaya sa buhay naming mag-asawa ay siya palang magiging pinakamalungkot na alaala namin ni Aliana. Dahil isinilang ni Aliana na wala ng buhay ang anak namin, Papa Dudut.
gising ka na pala, mahal. Medyo kagigising ko lang din. Nasaan pala si nanay? Nandito siya sa bahay kanina bago ako umalis para i-check yung mga tanim nating gulay sa bukid. Nagpaalam siya na uuwi lang daw muna sa kanila sandali. Dahil baka walang nag-aasikaso sa mga pamangkin ko. Alam mo naman ang kapatid ko, tanghali na kumagising. Mahilig din kasi magpuyat yon, pero hindi naman gumigising ng maaga. May uwi nga pala akong pinya dito. Bigay ng pinsan mo na nakasalubong ko kanina. Matamis daw to, kaya sigurado ako na magugustuhan mo. Babalatan ko na para ito na lang muna ang kainin mo. Mamaya na lang, mahal. Wala pa rin naman akong ganang kumain. Gusto mo ba na ipagtimpla na lang kita ng mainit na kape? Ayoko, mahal. Gatas, baka mas gusto mo yun. Hindi na. Wala pa talaga akong ganang kumain o uminom ng kahit na ano. Mamaya na lang siguro. Sige, ikaw ang bahala. Alam mo, mukhang okay talaga yung pataba sa lupa na binigay ng tatay mo. Kasi ang ganda ng bunga ng mga pananim nating gulay. Mukhang pag-aagawan na naman sa atin yun ng mga sukay natin sa palengke. Mahal, may uwi rin pala akong buko dito. Ito na lang muna ang inumin mo para mas masustansya sa katawan. Wala namang dahilan para maging malakas pa ang katawan ko eh. Walang dahilan para ingatan ko pa ang sarili ko. Ano bang sinasabi mo, Aliana? Siyempre kailangan mo pa rin maging malakas at masigla. Para saan pa? Roger, hindi ko lang kasi maintindihan. Naging maingat naman ako noon. Sinunod ko lahat ng payo ng doktor sa atin. Huminto ako sa pagtatrabaho, palagi lang ako nandito sa bahay at lahat ng bawal hindi ko ginawa. Pero bakit kailangang mawala pa rin ang baby natin? Aliana, alam kong mahirap at mabigat pa rin tong pangyayari sa buhay natin. Pero mag-iisang buwan na ang nakakaraan mula nung mailibing si baby. Kaya kailangan na nating tanggapin na wala na siya sa atin. Siguro, hindi pa talaga to ang oras para makasama natin siya. Pero bakit nga? Bakit hindi pa binigay ng Diyos ang oras na to para makasama natin siya ng mas matagal? Roger, hawak na natin siya eh. Nayakap na natin si baby. Pero hindi man lang natin narinig ang pag-iyak niya kahit 10 segundo lang. Bakit kailangan na lumabas siya sa akin nang hindi man lang niya nagawang huminga kahit ilang segundo? Hindi ko maintindihan eh. Bakit ba kailangan kaagad niyang mawala mula sa atin? Mahina ang puso ng anak natin. Yun ang sabi ng doktor, di ba? At kung sakali man na nabuhay siya nung araw na pinanganak mo siya, baka mahirapan lang din daw siya. Dapat ako na lang ang nawala eh. Dapat si baby na lang ang nabigyan ng pagkakataon na mabuhay sa mundong to. Dapat ako na lang ang kinuha ng Diyos dahil wala rin namang dahilan para mabuhay ako ngayon. Huwag mong sabihin yan, Aliana. Dahil nandito pa rin ako sa tabi mo. Kasama mo pa rin ako at pilit akong lumalaban sa araw-araw para sa'yo. Pilit ako nagpapakatatag para pwede mo akong kuhanin ng lakas mo. Kasalanan ko kasi to. Kasalanan ko kung bakit nawala ang baby natin. Kung naging mas maingat lang sana ako sa pagbubuntis ko, hindi siya mawawala sa atin. Hindi mamamatay ang anak natin, Roger. Walang may kasalanan sa atin, Aliana. Ginawa natin ang lahat para maging maayos ka hanggang sa araw na manganganak ka na. Kaya lang wala talaga eh. Hindi pa ito ang oras para makasama natin siya. Pero sa ngayon nakikiusap ako. Pilitin mong magpakatatag. Pilitin mong maging malakas kahit para sa akin lang. Kasi kapag nawala ka, ako naman ang mawawalan ng dahilan para mabuhay. Kaya please, huwag mo akong iwan. Dahil hindi ko na alam ang mangyayari sa akin kapag ikaw naman ang nawala sa buhay ko.
Papadudot, ilang taong kong hinintay noon na maging isang ganap na pamilya na kami ni Aliana. Nangako ko na kahit simple lamang ang buhay namin ay hindi ko hahayaan na maghirap ang pamilya ko. Gagawin ko ang lahat para maging masaya ang bawat araw na magkakasama kami. At ipaparamdam ko sa mag-ina ko na hindi namin kailangan ng maraming pera para maging masaya kami. Simpleng buhay para sa simpleng kasiyahan. Marami na akong plano noon para sa pamilya ko, Papa Dudut. At alam ko na ganoon din si Aliana. Kaya nga hindi ko siya masisisi kung labis siyang nasaktan dahil sa pagkawala ng baby namin. Lalo na at siya ang nagdala kay baby sa kanyang sinapupunan sa loob ng 9 na buwan. Nakita ko kung gaano siya naging maingat sa kanyang pagbubuntis. Kaya naiintindihan ko na sa aming dalawa ay siya talaga ang mas nasaktan sa pagkawala ng anak namin. Pero hindi rin naman kami pwedeng habang buhay na makulong sa lungkot, Papa Dudut. Kahit na nahihirapan din ako sa sitwasyon namin noon ay pinilit kong magpakatatag para pwede akong kuhanan ng lakas ng asawa ko. At para na rin makita niya na may dahilan pa rin siya para magpatuloy sa buhay niya. Na kailangan niyang magpalakas at maging matatag para sa akin at para sa binubuong pamilya naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, matagal ding binalot ng lungkot ang buhay at bahay naming mag-asawa. Madalas kong nakikita si Aliana na tulala o kaya naman ay umiiyak. Niyayakap niya ang mga gamit na binili namin para sa anak namin habang paulit-ulit niyang sinisisi ang sarili niya sa pagkawala ni baby. Hindi naman ako napagod na yakapin at intindihin siya, Papa Dudut. Palagi ko siyang kinakausap at niyayakap din. Palagi kong sinasabi sa kanya na may dahilan ang lahat ng nangyayari noon sa buhay namin. Palagi rin ako nagdarasal na sana ay muli nang bumalik ang dating sigla ng asawa ko. Muli namang pinakinggan ng Puong May Kapal ang dasal ko, Papa Dudut, dahil isang umaga ay nagising na lamang ako na wala na sa tabi ko si Aliana. Kinabahan pa ako noon at kaagad na lumabas ng kwarto. Pero naabutan ko siya na nasa kusina at naghahanda ng almusal para sa akin. Naiyak na rin ako ng umaga na yon, Papa Dudut. Naiyak ako dahil nakita ko ang ngiti sa mga labi ng asawa ko na matagal kong hinihintay na bumalik at makita. At yun nga ang simula ng panunumbalik ng sigla ni Aliana. Mabilis na lumipas ang panahon sa aming mag-asawa, Papa Dudut. Sa loob nga po ng halos 20 taon naming pagsasama bilang mag-asawa, mula nang mawala si baby ay hindi na ulit kami nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng anak. Medyo malungkot pero ayos lang. Hinayaan na lang namin na umikot ang masayang mundo namin sa isa't isa, Papa Dudut. Grabe, ang daming tao sa palengke kanina, mahal. Pista na kasi dito sa atin sa darating na linggo. Kaya sigurado ako na namimili na sila ng mga ihahanda nila. Ayos lang naman na maraming tao sa palengke, kaya lang, sinabayan pa nitong mainit na panahon. Iba nga ang init ngayon dito sa atin, mahal, no? Kaya nga palaging 2 litro ng tubig ang dala ko sa tuwing pupunta ako sa bukid. Ewan ko ba sa nangyayari ngayon dito sa atin? Kada taon yata dumodoble ang init na pinaparamdam sa atin ng panahon. Ito ang tuwalya, mahal. Magpunas ka na muna. Pawis na yung noo at leg mo. Salamat. Ito na rin ang baso ng tubig. Salamat uli, mahal. Ito talaga ang kanina ko pang gustong gawin. Ang uminom nitong malamig na tubig. Dapat pala sinamahan na lang kitang mamalengke. Ayos lang, mahal. Kaunti lang naman itong mga pinamili. Napagod lang ako at medyo sumakit ang ulo ko gawa ng talaga namang napakainit ng panahon. O ano palang gusto mong iluto ko para sa tanghalian natin ngayon? Ano bang meron dyan sa pinamili mo na mabilis lutuin? Meron akong binili na 1 kilong galunggong. Gusto mo ba na ipaksiw kong kalahati nito? Sige, mahal.
Namimiss ko na rin ang masarap na paksiw mo eh. Okay, yun na lang ang lulutuin ko. Aalisin ko lang ang bitukan nitong mga isda dahil hindi ko napatanggal sa pinagbilhan ko kanina. Ang dami kasi talagang tao doon at ayoko na maghintay ng matagal. Mahal, pinagpapawisan pa rin yung noo mo. Sandali nga't pupunasan ko muna. Maayos lang ba ang pakiramdam mo? Tumatagaktak ang pawis mo kahit dito sa leg at dibdib mo. Oh. Ang totoo medyo masakit talaga ang ulo at batok ko. Kanina medyo nahilo ako pero baka gawa lang talaga nitong nakakairitang init ng araw. Magpahinga ka kaya muna. Ako na lang magluluto. Okay lang ako, mahal. Mas maayos naman na ang pakiramdam ko ngayon. Sige na, huhugasan ko lang tong mga… Mahal, bakit? Ang sakit ng ulo ko! Sobrang kumikirot na parang pinupukpok! Sandali mahal, maupo ka muna dito. Ikukuha ulit kita ng baso ng tubig. Ang sakit talaga ng ulo ko, Roger! Sobrang sakit! Mahal, bubuhatin na kita. Dadalhin na kita sa ospital kasi baka kung ano na yan. Halika, kumapit ka lang sa akin. Mahal! Mahal, gising! Mahal! Papa Dudut, bago tuluyang nawala ng malay noon si Aliana ay nakita ko na medyo sala ang mga labi niya habang ang kanang kamay at binti niya ay parang naninigas. Kaagad naman kaming nakasakay ng tricycle at nakapunta sa ospital. At habang nasa loob siya ng isang kwarto at sinusuri ng doktor ay pumunta ako sa chapel ng ospital at doon ay umiyak na nagdarasal. Nagmakaawa ko sa poong may kapal na sana ay pagalingin niya kung anuman ang sakit ni Aliana. Dahil hindi ko talaga kakayanin kung mawawala siya sa buhay ko. Siya na lamang ang meron ako sa buhay ko, Papa Dudut, at kung mawawala pa siya sa mga oras na yon ay baka piliin ko na lang din na mawala sa mundong ito. Nang makabalik ako sa kwarto kung nasaan si Aliana ay nakausap ko na rin ang doktor na tumingin sa kanya. Sinabi ng doktor na inatake ng mild stroke ang asawa ko. Mabuti na lang daw at hindi malayo ang ospital sa bahay namin at kaagad ko siyang naisugo doon. Dahil baka mas lumala pang nangyari sa kanya kapag nagkataon na natagalan ang pagdating namin sa ospital. Diyos ko, salamat po at niligtas niyo ang buhay ng asawa ko sa panganib. Hindi ko po talaga kakayanin na mawala siya sa akin. Siya na lang po ang nag-iisang dahilan kung bakit ako nagpapakatatag sa mundong ito. Kung kukunin niyo po ang asawa ko, baka hindi ko na po mapigilan ang sumunod sa kanya. Kung pwede lang po sana na ako na lang ang magkasakit. Ako na lang ang ma-stroke. At ako na lang po ang bigyan niyo ng mga pagsubok. Huwag na po ang asawa ko. Dahil ayoko na po nakikita siya na nasasaktan. Akin? Bakit ba inaatake pa ako ng ganitong sakit? Magiging pabigat na naman tuloy ako sa iyo, mahal. Kahit kailan hindi ka naging pabigat sa akin. Pero ayokong hindi makakilos o makalakad ng maayos. Ayoko mawalan ng silbi sa iyo. Magiging maayos naman ang lahat at babalik ka pa rin sa dati. Yun ang sinabi ng doktor nung nakausap ko siya. Paano ang mga magiging gastos para sa maintenance na gamot ko? Hindi ba magkakaroon na ako ng mga gamot na kailangang inumin kapag nakalabas na ako dito sa ospital? Huwag mo na munang isipin ang mga yan. Kaya naman nating bilhin kung ano ang mga magiging gamot mo. Kaya hindi mo dapat yun pinoproblema pa. Hindi lang naman ang mga gamot o gastusin ang iniisip ko, mahal. Kung hindi pati na rin ikaw. Ikaw lang naman ang mahihirapan sa ating dalawa. Dahil ikaw ang magpapakahirap sa trabaho at sa pag-aalaga sa akin.
Lalo na ngayon na mawawala na ako ng silbi sa bahay bilang asawa mo. Ano ba yung sinasabi mo? Hindi mo naman responsibilidad ang mga gawaing bahay o ang pag-aasikaso sa akin eh. Ang responsibilidad mo lang ay ang magpalakas. Para sa akin, mahal. Mahal, sorry ha. Habang tumatagal ang pagsasama natin, parang mas nagiging pabigat na lang ako sa iyo. Ito talaga yung pinaka-ayoko mangyari sa lahat. Yung manghina ako at maging alagain na lang sa bahay. Ay, bakit ba kasi kailangan na paulit-ulit na lang tayong pahirapan ng Diyos? Hindi niya tayo pinahihirapan o sinasaktan. Kung ano man ang mabigat na nangyayari sa atin ngayon, lahat to pagsubok lang. At alam ko na kakayanin natin malampasan ang lahat ng to. Basta mahal, walang susuko sa atin ha. Kuhanan natin ng lakas ang bawat isa. Salamat, mahal. Salamat kasi palagi kang nagpapakatatag para sa akin. Sabay tayong magpalakas at maging matatag. Ito na rin siguro ang gusto na iparating sa atin ng Diyos. Ang maging matatag tayo bilang mag-asawa. Papa Dudut, may 1 linggo lang pong na-confine si Aliana sa ospital at pagkatapos noon ay nakalabas na rin siya. Kagaya nga ng sinasabi niya ay maraming gamot ang nireseta sa amin ng doktor para sa tuluyang paggaling niya. At ang ibang gamot ay magiging pangmatagalan niyang maintenance. Naging mahina na rin hindi lang kanang braso ni Aliana kung hindi pati na rin po ang kanang binti niya kaya medyo hirap na siyang kumilos o maglakad. Mabuti na nga lang at hindi masyadong naapektuhan ang kanyang paningin o pagsasalita. Nang makauwi nga kami ng bahay ay ako muna ang nag-asikaso ng lahat ng gawain at kailangan gawin, Papa Dudut. Tinapos ko muna ang mga kailangan gawin kagaya ng paglilinis ng bahay, pagluluto at paglalaba bago ako pumunta sa bukid. Totoong nakakapagod dahil kailangan kong gumising ng sobrang aga para matapos ang lahat ng mga gawain ko, Papa Dudut. Pero syempre hindi ako susuko ng dahil lamang sa pagod. Ginawa ko ang lahat noon para maiparamdam kay Aliana na kaya kong gawin ang lahat. Basta para sa kanya, Papa Dudut. Lahat ng hirap ay kaya kong tiisin para lamang sa asawa ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, malaki ang pasasalamat ko nang magsimula na ring makakilos ng maayos ang asawa ko. Noong una kasi ay nahihirapan talaga siyang makabangon mula sa kama o makapaglakad nang hindi ko siya inaalalayan. Pero pagkalipas ng ilang buwan ay nakakaya na ulit niyang magluto at maglinis ng bahay. Lagi ko naman siyang pinapaalalahanan noon na huwag niyang papagurin ang sarili niya dahil ayoko nang maulit yung dati. Madalas din tuloy ay nag-aagawa na kami ng mga gawaing bahay. Masipag kasi talaga ang asawa ko, Papa Dudut. Ang sabi niya nga ay parang magkakasakit daw siya kapag wala siyang masyadong ginagawa. Hindi ko naman siya mapigilan na kumilos dahil baka mauwi pa sa pagkatalo ang labis kong pag-aalala para sa kanya. Kaya naman sinisigurado ko na lamang na palaging malinis ang bahay at tapos na ang mga labahin para wala na siyang masyadong gawin pa. Marami pang pagsubok ang dumaan sa buhay namin ni Aliana, Papa Dudut. Naranasan namin noon na muntik nang masira ang bahay namin ng dahil sa lindol. Binaha na rin kami hanggang sa loob ng aming bahay at nasalanta ng bagyo ang aming mga pananim. Pero lahat ng yon ay kinaya naming lagpasan at pakiramdam ko, mas naging matatag pa kami sa paglipas ng panahon, Papa Dudut. Mabuti na lang huminto na rin sa wakas ang malakas na pag-ulan dito sa lugar natin. Ilang linggo na tayong binabagyo eh. Mahal, sigurado ka ba na gusto mong sumama sa akin ngayon sa pamamalengke? Oo, mahal. Na makapaglakad-lakad naman ako ng medyo malayo at may mapuntahan na ibang lugar. Ang tagal ko na rin na walang ibang napupuntahan kundi ang bakuran natin at ang 4 na sulok ng bahay.
Pwede ka naman mamasyal sa kapitbahay natin at makipagkwentuhan sa kanila. Para hindi ka masyadong naiinip kapag wala ako sa bahay. Naku, ilang araw na nga akong nasa bahay ng isang kumare natin. Mukhang nagsasawa na nga siya sa pagmumuka ako eh. Kaya mabuti niya makapamasyal naman ako sa ibang lugar. Kahit sa palengke man lang. Sa susunod, sa bukid naman ako mamamasyal para mas malayo sa bahay. Sige, ayos na sa akin yun. Basta sasamahan kita sa paglalakad mo para hindi ka mahirapan. Ito talagang asawa ko. Masyadong mapag-alala. Mas maayos naman na ako maglakad ngayon kesa dati. Pero sige, ikaw ang bahala. Hindi naman kita mapipigilan kung gusto mo talaga akong samahan palagi. Oh, Ano yun? Parang may sumabog sa may bundok. baka may nagpuputol na naman ng mga puno dun. Hayaan na lang natin yun, mahal. Sandali, mahal. Parang may mali. Anong ibig mo sabihin? Hindi mo ba nararamdaman yun? Parang lumilindol eh. Hala, oo nga. Gumuguho ang lupa! Tumakbo na kayo mga kapitbahay! Takbo! Tumakbo na kayo lahat! Iligtas nyo na ang mga sarili nyo! Tumakbo na kayo! May landslide! May landslide! Aray! Mahal! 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 Naku, mahal! Gumuguho nga ang lupa sa bundok! Mahal! Kumapit ka sa akin! Bilisan natin ang paglalakad! Huwag kang bibitaw sa akin! Oo, mahal! Nakakapit ako na mahigpit sa kamay mo! Sobrang dami ng taong tumatakbo! Huwag kang bibitaw sa kamay ko! Aray! Dahan-dahan naman! Makikiraan! Makikiraan kami! Mahal! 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 Mahal, wag mo ako iiwan! Mahal! Mahal, nasan ka? Mahal! Mahal! Ninong Roger! Naku, kayo po pala yan! Tara na po! Tumakbo na tayo! Gumuguho na po ang lupa sa bundok! Kailangan po natin makalis ka agad dito! Sandali lang! Kailangan ko munang hanapin ang asawa ko! Hala! Nasaan na po ba si Ninang Aliana? Hindi ko nga alam eh! Kanina hawak ko lang ang kamay niya! Tapos bigla na lang siyang nawala! Bigla siya bumitaw sa akin at hindi ko na siya makita sa sobrang dami ng tao! Ninong! Kailangan na po muna nating tumakbo! Mamaya na lang po natin siya hanapin! Iligtas po muna natin ang sarili natin! Hindi! Hindi ako alis dito! Hanapin ko muna ang asawa ko! Aliana! Aliana, nasan ka? Ninong, tara na po! Maabutan na po tayo ng gumuguhong lupa! Halika na po! Kailangan na po natin tumakbo! Hanapin ko muna ang asawa ko! Umalis ka na lang dito, Topet! Hindi ko po kayong pwedeng iwan dito! Tara na po, Ninong! Aliana, asawa ko! Nasaan ka? Aliana, sumagot ka kung nasaan ka! Aliana! Papa Dudut, napakabilis ng pangyayari ng umaga na yon at walang ulan at medyo maganda ang sikat ng araw. Pero siguro gawa na rin ng ilang bagyo na dumaan sa amin ng mga nakaraang linggo bago ang araw na yun ay gumuho ang malaking bahagi ng lupa mula sa bundok sa aming lugar. Ramdam ko po noon ang mahigpit na pagkakakapit ng kamay ni Aliana sa kamay ko habang lakad takbo ang ginagawa naming dalawa. At nang biglang makalas ang pagkakahawak ng mga kamay namin sa isa't isa ay nawala na rin siya sa paningin ko. Napakaraming tao sa paligid na mga oras na yon, Papa Dudut. May tumatakbo, may natutumba, may gumugulong at may naaapakan ng ibang tao na patuloy lamang sa pagtakbo. Hindi kaagad ako umalis dahil gusto ko pang hanapin ang asawa ko. Ayokong umalis nang hindi ko kasama si Aliana. Pero nang maabutan na kami ng gumuguhong lupa ay nagawa na akong hilahin ang inaanak kong si Topet. Mahina ako sa takbuhan at hindi ko alam kung paano ko nagawang sabayan ang ginagawang pagtakbo ng inaanak ko. Mas bumilis ang pangyayari ng oras na yon, Papa Dudut.
May mga nalalampasan kami noon ng mga tao na nakahandusay na sa putika na para bang wala ng buhay. Meron ding hindi na makatakbo at umiiyak na lamang at humihingi ng tulong pero walang lumalapit sa kanila. Meron na pilit na tumatakbo kahit na nahihirapan na. Kitang-kita ko kung paano halos lamunin ng putik ang ibang tao at kabahayan sa lugar namin. Nilamon sila ng bahay, Papa Dudut, habang ako naman ay umiiyak na sumasabay sa pagtakbong ginagawa ni Topet. At nananalangin na sana may humila rin sa asawa ko at tinulungan siya na iligtas ang kanyang sarili ng mga oras na yon. Dahil kapag nawala siya, Papa Dudut, ay habang buhay kong sisisihin ang sarili ko sa nangyari sa kanya. Nakapagtago kami sa likod ng isang mataas na pader, Papa Dudut. Akala po namin ay magiging ligtas na kami doon dahil nga sa mataas yon at gawa sa konkreto. Pero habang nagkukubli kami doon ay bigla na lamang din kaming inanod ng putik. Nagpagulong-gulong kami hanggang sa hindi ko na alam kung ano ang sumunod na nangyari. Nagising na lamang ako, Papa Dudut, na nasa loob na ako ng isang ospital. May pasa at sugat ako pero himalang nakaligtas ako mula sa isang malaking sakuna. Nasa tabi ko rin noon si Topet at kagaya ko ay sugatan din siya. Halos 2 araw na raw akong walang malay. Masakit pa ang katawan ko ng mga oras na yon, Papa Dudut, pero pinilit ko nang bumangon. Sinabi ko sa inaanak ko na gusto ko nang bumalik sa lugar namin kung saan naganap ang landslide. Ayaw niya sana akong samahan pero napilit ko siya. Wala kasi sa listahan ng mga survivor ang pangalan ng asawa ko at kung sakali man nakasama siya sa mga natabunan ng lupa ay gusto ko na ako mismo ang makahukay at makakita sa katawan niya. Nang makabalik kami doon ay hanggang buka na lamang kami pinayagan na makapasok ng mga rescuer. Nakakakilabo talagang pagmasdan ng paligid ng araw na yon, Papa Dudut. Dahil maraming katawan ng tao na wala ng buhay ang nakalubog sa putikan. Ang iba sa kanila ay kamay, ulo o paa na lamang ang nakikita. At doon nga ay sinimulan ko nang maghukay gamit ang mga kamay ko para hanapin ang asawa ko, Papa Dudut. Dito kami banda nagkaiwalay ni Aliana. Alam ko dapat na nandito lang siya. Ninong, itigil niyo na po yung ginagawa niyo. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nahanap ang asawa ko. Pero kanina pa po tayo naghuhukay sa parte na to. Ilang bangkay na rin po nahukay natin. Pero hindi pa rin po natin nakikita ang katawan ni Ninang Aliana. Topet, kung napapagod ka ng tulungan ako, umalis ka na at hayaan mo na lang ako dito mag-isa. Ninong, hayaan na lang po natin ang mga rescuer na maghanap sa katawan ni Ninang. Hindi mo talaga ako naiintindihan? Gusto ko na ako mismo ang makahanap sa katawan ng asawa ko. Gusto ko na ako ang unang makakita sa kanya. Iwanan mo na lang ako dito. Hindi talaga ako aalis dito hanggat hindi ko nahahanap si Aliana. Pero Ninong, malambot pa po kasi ang lupa dito. Baka bigla na lang po tayong lumubog. Wala akong pakialam. Basta hindi ako aalis dito. Hanapin ko muna ang asawa ko. Alam ko na nandito lang siya. Sigurado ako kasi dito kami nagkahiwalay. Nakikita niyo naman po ang paligid. Hindi talaga tayo sigurado kung dito nga po natabunan si Ninang Aliana. Kasalanan ko kasi to eh. Kung bakit kasi binitawan ko siya. Dapat tinawakan ko ng maigpit ang mga kamay ni Aliana. Kasalanan ko to, Topet. Kasalanan ko kung bakit namatay ang asawa ko. Ninong, wala po kayong kasalanan dahil walang may gusto na mangyari ang landslide na to. Pero ako pa rin ang mas malakas sa aming dalawa. Dapat ako pa rin ang gumawa ng paraan para mailigtas ang buhay niya. Ako na lang dapat ang namatay. Ako na lang dapat ang nilamon ng lupa ng buhay. Aliana,
Mahal ko. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako dahil naging mahina ako. Patawarin mo ako dahil hindi kita nailigtas. Bakit? Bakit na kailangan na mangyari to? Bakit kailangan na mauna ka pang mawala sa akin? Mahal ko. Hindi ko kakayanin na mawala ka sa akin. Hindi ko kaya. Parang awa niyo na, Diyos ko. Ibalik niyo po sa akin ang asawa ko. Ibalik niyo po siya. Mahal? Topet, totoo ba itong nakikita ko? O nababaliw na ako? Ninong, totoo po ang nakikita nyo. Hindi po kayo nababaliw o namamalikmata lang. Mahal, totoo to. Buhay ako. Diyos ko. Yun din ang buong akala ko, mahal. Natakot ako. Natakot ako na baka hindi na kita mayakap kagaya ngayon. Diyos ko, maraming salamat po talaga sa inyo. At binalik niyo ang asawa ko. Salamat po at tiniligtas niyo si Aliana. Mahal, sorry kung nabitawan ko ang mga kamay mo. Pasawarin mo ako dahil hindi kita nagawang hanapin ang araw na nagkakagulo na dito sa atin. Sana mapatawad mo ako dahil kung nagkataong may hindi magandang nangyari sa'yo, sarili ko naman ang hindi ko magagawang patawarin. Ako naman ang unang napabitaw sa kamay mo, mahal. Kaya wala kang kasalanan. Magpasalamat na lang tayo dahil nagagawa pa rin nating yakapin ang isa't isa ngayon. Basta ito ang pangako ko sa'yo, mahal. Hinding-hindi ka nabibitawan ng mga kamay ko na to. At patuloy kong tutuparin ang pangako ko sa'yo na magsasama tayo sa hirap at ginawa ng ating buhay. Mas mamahalin kita pagkatapos ng araw na to. At habang buhay kong ipagpapasalamat na muli tayong nagkita ngayon. Papa Dudut, sobrang laki ng pasasalamat ko noon sa Poong May Kapal para sa muling pagtatagpo namin ni Aliana. Hindi kasi talaga ako makapaniwala na muli pa kaming magkikita. Ang buong akala ko ay nawala na siya sa akin. Pero siguro ay masyado pang maaga para paghiwalayin kami kaya nagawa ko siyang ibalik sa buhay ko at ipagkaloob muli sa akin ng Poong May Kapal. Nalaman ko noon, Papa Dudut, na may isang kamag-anak siya na nagawang tulungan si Aliana na makaalis mula sa lugar namin. Nang mahiwalay daw siya sa akin ay nakita siyang nahihirapan sa paglalakad ng dalawang pamangkin niya. May sasakyan daw ang mga ito at nagawa siyang isakay sa isang jeep. Medyo malayo na sila mula sa gumuguhong lupa nang mahirapan ng umandar ang jeep dahil sa putik. Buwaba na raw sila ng jeep at mabilis na naglakad palayo at nagawa nilang makalayo sa aming lugar bago pa ito tuluyang lamunin ng lupa. Sa dami ng mga nasawi sa landslide na yon, para sa akin ay isang himalang makaligtas kaming pareho ng asawa ko, Papa Dudut. Himala na muli kaming nagkasamang dalawa at yun na yata ang isa sa mga pinakamabigat na pagsubok na dumating sa aming buhay. Wala na halos natira sa aming kabuhayan at matagal kaming nanirahan sa isang evacuation center. Mahirap pero pinilit namin kayanin ang lahat. Gamit ang tulong pinansyal na bigay ng gobyerno ay nagsimula kaming muli ni Aliana. Marami namang kamag-anak at kaibigan ang tumulong din sa amin. Nakakuha kami ng maliit na lupa at nakapagpatayo ng maliit na bahay. Muli akong bumalik sa pagsasaka at nagpatuloy si Aliana sa pagiging mabuting may bahay ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay hindi pala talaga madali para sa isang magulang ang tumanda ng walang kahit na isang anak na kasama. Dahil bukod kay Aliana ay wala na akong ibang tao na pwedeng kuhanan ng lakas. At ang pinakamahirap talaga sa lahat ay yung mawala na sa akin ang tuluyan na nag-iisang tao na dahilan ko para mabuhay.
Sa pangalawang pagkakataon kasi Papa Dudut na inatake ng stroke si Aliana ay hindi na siya nakaligtas pa. Tuluyan na po siyang kinuha sa akin ng Poong May Kapal. Napakahirap. Sobra. Dahil para akong mababaliw ng mga panahon na yon. Gulong-gulo na ako sa mga pwedeng maging dahilan kung bakit ba paulit-ulit na sinusubok ng Poong May Kapal ang katatagan ko. Bakit parang wala nang katapusan ang mga pagsubok na ibinibigay niya sa buhay ko? Bakit kailangan na pati ang asawa ko ay mawala pa sa akin? Malapit na akong sumuko noon, Papa Dudut. Malapit na akong bumitaw at sumunod kay Aliana kung nasaan man siya. Hanggang isang gabi ay dinalaw ako ng asawa ko sa aking panaginip. At doon ay kinausap niya ako. Ang sabi niya noon sa panaginip ko ay magpakatatag daw ako kahit na hindi ko na siya kasama. At huwag na raw akong masyadong malungkot sa pagkawala niya at isipin ko na lang daw na kahit papaano ay hindi na siya makakaramdam pa ng kahit na anong sakit o kirot kung saan man siya naroon. At nangako rin siya na kapag oras ko na talagang mawala sa mundong ito ay hahanapin niya raw ako para muli kaming magkasama. Nagising ako noon na umiiyak habang yakap ang paboritong una ng asawa ko. Mas lalo ko pa yung niyakap at mas lalo akong naiyak. Ang hirap pala talagang mag-isa, Papa Dudut, ang hirap maiwan ng taong sobrang minahal mo. Ngayon ay mahigit 8 taon ang nakakaraan mula nang mawala si Aliana. Heto ako, buhay pa at patuloy na lumalaban at nagpapakatatag. Gusto kong makita ni Aliana kung nasaan man siya na siya pa rin ang dahilan kung bakit ako nagpapakatatag sa buhay at patuloy kong hihintayin ang sandali na muli kaming magkakasama. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay daan para maibahagi ko ang kwento kong ito sa ating mga kabarangay. Sayang at hindi ko nakasama si Aliana sa oras na mai-air niyo po ito. Gusto niya pa naman talaga na magkasama kaming makinig ng sulat ko na ito na umere sa Barangay Love Stories. Pero ganun pa man ay alam kong natutuwa pa rin siya dahil nakapag-iwan ng inspirasyon ang aming kwento sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayon. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Roger. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.